Hello at welcome back to my channel. So for this video, I will be teaching you a new song from Ben and Ben. So this is featuring Moira. So ang title nito ay Pasalubong. So first, grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, punta tayo sa mga chords na ginamit sa kanta. Una tayo sa intro. So, sa intro nito ay C. Next ay G minor 7 dito. Then D minor 7. Next ay F minor. So, F minor para lang siyang E minor pero dito. Then dead string itong G na string. Okay. Then for the strumming pattern ay pwede lang ganito. Down, up, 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 down, up. Sunod ay refrain. So sa refrain ay D minor 7 at G. So ulitin ito twice. Then punta tayo sa chorus. So sa chorus ay F, G, C, G, then A minor. Then sa last part ay F at G. Okay? Then after nyan ay D minor 7, G, C, G, then A, then after nyan ay G, A, D, B minor, E minor, D, G, pagkatapos ay A. Then sa pangalawang chorus, change key. So G, A, B, A, B minor. Then after nyan ay G, A, D. This will be the last part. A minor, E minor, then G. Salamin na tatanong sa'kin,
So, yun ang kantang Pasalubong by Ben and Ben featuring Moira. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.